So, what's up mga boss? Welcome back to my channel. So, today, mag-change oil tayo ng ating motor. Ang aking Raider 150 carb type. So, kung paano, please watch. So, syempre, ang first step natin is i-drain muna natin yung langis. So, gamit ang 14mm na tools, i-drain natin yung langis niya. Pero abangin natin is tatanggalin na rin natin yung oil filter. So sa pagtanggal natin ng oil filter, kailangan natin i-abit is 8mm gamit itong tatlot ko. Patanggalin natin. So mag-aabang din tayo ng pansalo para di kumalat yung langis. Mga boss, huwag nyo lang kalilimutan na may goma yan. Minsan kasi dumidikit yan dun dito at saka yung spring tatanggal ito minsan. Pupunasan lang natin siya. Huwag nyo rin kalilimutan yung o-ring nya dahil meron siyang o-ring dito na bilog nakakasabi, minsan sumasama siya at tinatanggal ito.
papalit natin is GP. Original siya. So nasa 80 pesos lang ata to, to 100. So sa pagpapalit ng oil filter, huwag nyo kakalimutan yung o-ring nga sa loob i-check. Huwag nyo kakalimutan i-check. Tapos yung sa takip nya na spring at saka yung o-ring din, para hindi tumagas yung langis. So ibabalik natin sa ito, yung sa loob yung may butas, ito yung sa labas, para dito tama. So ito may guide naman siya kung paano siya kakabit. Yung araw na yan lagi siya nakatapat dito sa baba. Paalala lang mga boss, yung pag-ipit ng tornilyo, hindi naman kailangan sobrang higpit talaga. Ang importante lang is hindi siya tumatagas, wala siyang natagas. Kasi marami ako nakikita na nagpo-post sa Facebook na naputulan ng tornilyo. Sobrang higpit na yun talaga. So dapat ito lang siya lumapat lang. Ito sa drain plug, babalik na natin. Paalala lang din sa paghihigpit ng drain plug, kasi yung iba nagka-crack. Hindi mo naman siya kailangan na higpitan sobra-sobra. Ang importante lang hindi siya tumatagas. Na-drain na natin yung langis, naibalik na, napalitan na natin yung filter at naibalik na rin natin yung drain plug. So ilalagay na natin yung langis. Lalagay natin yung langis, magamit na tayo ng buto para hindi tumapon. Ang oil capacity niya is, ang nasa manual is 1.2 kapag magpapalit ka ng langis.
nabili ko lang is 800 ml lang. So bumili ako ng dalawang ganito. Hahatiin ko na lang. So ito yung pangalawa. Hahatiin lang natin siya. So ngayon, dahil drain natin yung langis na, ibig sabihin, yung mga langis na is nasa baba pa. So bago natin siya i-start is i-kickstart muna natin siya nang naka-off yung ignition switch niya para hindi siya umandar. Tanasin natin sa i-start para at least kahit paano meron ng langis na ikot ang pangin niya. So ngayon, papaandarin lang natin siya ng mga 5 minuto bago natin i-check yung level ng oil niya. So pag kulang, dadagdagan na lang natin. Pero kung okay naman okay na, hindi na natin siya dadagdagan. So habang pinapaandar natin siya, i-check nyo yung may tagas pa rito, oil filter or sa drain plug. Wala naman siyang tagas, which means okay lang yung pagkakaipit natin. So papainitin lang natin siya. Yung oil capacity niya pala dito nyo makikita. Yung nasa gitna yung minimum niya. So yan, paandarin natin siya mga 5 minuto. So bale, after 5 minutes na natin sa pinandar, makikita na natin yung langis niya dito. Dadagdagan na natin siya ng konti. Ayan, kung nakikita nyo, nasa level na siya. Ayan. So, okay na. Ang gagawin na natin is to double check natin yung
drain plug at saka yung oil niya kung may tagas. Papaanda rin natin siya. Pupunasan lang natin para makita natin. Okay na siya. Nakapag-change oil na tayo.